Hi, this is Elle and welcome to another makeover. Special tong makeover natin ngayon dahil para to sa aking dalawang pamangkin. It's for a 5-year-old girl and a baby boy. Andito ako sa room na aayusin namin. And before kasi utility / helper's room. Ngayon, medyo tambakan na siya ng mga gamit. So, ayusin namin siya, clear namin siya. And sobrang luma na kasi itong bahay na to. As in, feeling ko mga 60-70 years na to. So, marami na talagang kailangan i-renovate and i-repair. Para syempre, maganda siya for the kids. So, bago namin simulan yung renovation, tutor ko muna kayo. So, ito yung main door, pagpasok dun sa room. Ang gagawin namin dyan, ito, atras lang ako. Dahil maliit talaga tong room na to. Titibagin namin tong buong closet area na to. Tapos, sobrang lalim yan, gagawin namin siyang double deck. So, dyan mapupunta yung bed ng mga kids. Para at least, itong buong small space is open na para sa kahit anong bagay. Dito, gagawin namin dyan na yung closet nila. And ito, stairs yan. Actually, stairs yan. Hindi stairs sa loob. Stairs yung sa likod niyang wall na yan. Igibain namin yung part ng wall na to para magkakaroon dun sa ilalim ng parang reading nook, play area, lilinisin namin dyan. Maliit lang tong room na to pero major work siya dahil nga luma na yung bahay. So basically halos lahat ng walls ayusin, lahat ng ceiling ayusin. Pero excited na ako dahil I'm sure magiging cute to. Hindi ko pa sure kung ano yung final na design pero ayun, papakita ko na lang sa inyo. Abangan nyo later ano yung gagawin namin for this room. I'm here at Shell Canvas Cubao dahil naghahanap ako ng wallpaper para dun sa bedroom na ginagawa ko ngayon. And I think after pagtitingin dyan sa lahat ng books na yan, I think nakita ko na yung pinakagusto ko. Hopefully available siya. Bukas ko pa malalaman. Ito siya. Ang cute! Sobrang ganda. So, tignan natin dahil gusto ko itong makita sa room na ginagawa ko. Ayan, quick sketch lang. Ayan yung plano naming double deck with mga house. Light wood material yan. Tapos dito sa side naka-wallpaper yan. So, ang placement nito is ito, yung double deck. Tapos, meron ditong bahay and wallpaper dito. Hi! Hi, Nanya! Siya yung may-ari ng room. Ay, saan ka pupunta? Yan yung magiging kwarto mo. So, anong gusto mo color ng room? Purple. Eh, kay baby, anong color gusto niya? Excited ka na? Gusto mo na ng kwarto? Yay, sige. Dapat maganda to ha. Papagandahan natin ha. Say hello. Sabihin mo, excited na ako. Para sa room. Say bye-bye. So, andito na ako ngayon sa reveal nitong kids room na to. Ito yung ginawa kong room, dinisign kong room para dun sa mga pamangkin ko. And ayun, papakita ko na sa inyo ano yung kinalabasan nito. And let's go! So, mag-start tayo dito sa kanyang main door. Ang pinagawa ko lang dito is actually, pinapaint ko lang. Tape lang to. Tapos, pinapaint ko lang siya ng gray dahil ang boring lang ng door. So, gusto ko lang dagdagan na pattern. Actually, yun yung makikita nyong theme dito sa buong room na to is marami siyang color and marami siyang patterns na kung ano-ano lang. Dahil nga kids room to, so kailangan maging fun and experimental kayo. Ito yung favorite part ko ng ng room na to. Itong kanilang bunk bed area. So, dati kasi, yung room na to is actually room to ng kasambahay namin. Pero, nung pinagawa na namin na ganito, inisip ko, saan ba okay lagay yung yung kama nila. Before kasi nandito yung kama nila, ang sikip na ng room, wala na talagang space, wala nang area kung saan pwede sila maglaro, ganyan. So, before cabinet to, nung pinatanggal namin, ang lalim pa pala ng space, sakto siya for a single bed. So, sakto, nandito yung kanilang bed area na halos wala silang kinain na space talaga. And pati yung lapad niya, sakto. Itong mattress na to, hindi na namin yan pina-cut, hindi pina-edit. Yan na yun. So, perfect siya. Ito sa taas is kwarto ni Henya. Kaya yung color niya is purple. Siya nag-request niyan. So, dito sa baba is room ni baby boy. Ang kanilang junior. So, yung color niyan is green naman. Si Henya rin actually nagsabi niya na green na ilagay namin color dyan. Kaya, ayun, binigay ko yung kanilang mga request. And dito, hindi na ako naglagay muna ng mga frames, ng mga artwork kasi nga baby pa siya, bata pa. Para hindi na niya mahablot-hablot. And dito sa taas, ayan, nilagyan ko ng yan, mga cute yan, nilagyan ko siya ng sarili ng ilaw and mga artwork. Tapos, nandito naman si Frozen dahil yun yung favorite niya. Para at least kapag nakatambay siya dyan, naglalaro siya dyan, nakikita niya si Elsa. Isa pa sa pinakagusto kong aspect nito
area na to is, of course, yung pinaka-structure ng bunk bed mismo. Dahil, I'm sure nakita nyo na very gusto siya ngayon or trendy ba yung medyo house or simple na house na design for a bed ng mga kids. Kaya pinagawa ko siya dito dahil gusto ko makita ano yung itsura niya, ano yung kalalabasan niya kapag ka in actual. And cute siya talaga. Yung ilalim ng bed is storage area din para ma-maximize ang space nitong maliit na room na to. Pinatungan din pala namin tong flooring na to ng, vinyl na laminate. So, ang pinili kong color is very light lang na beige or gray na very malinis lang kasi yung color nitong buong room is very white lang, tapos mga pastel, mga color na ganyan. So, ayoko ng dark yung sahig. Gusto ko maaliwalas ang lahat sa mata. So, ito na ang kabilang side ng room. Actually, itong room na to, very makitid lang talaga to. Kaya, hindi na kami naglagay ng mga bulky na mga furniture dito sa both sides. Ito, mga lumang ano lang nila, lumang table na nga, play area lang nila yan, ganyan. Next time, lalagyan na lang namin ito ng desk para pag nagsuschool sila, gagawa sila ng homework. Pero makitid pa rin siya, diba? Perfect yun dito. Nung dinesign ko tong room na to, nisip ko talaga, alam kong gusto ko nang maglagay ng wallpaper kasi nga gusto kong talagang mag-inject ng maraming pattern dito sa room na to. So, nung nakita ko tong wallpaper na to, alam ko na ito talaga yung ilalagay ko dito dahil sobrang love ko siya. And bumagay naman siya talaga. Actually, hindi nga niya kakulay yung violet at saka yung green ng bed, pero bagay siyang tignan. Dahil halos same hue siya kahit na hindi eksakto. Instead of putting the wallpaper hanggang taas, kasi magiging overwhelming na yun sa mata kasi ang taas ng ceiling nitong room na to. Kaya kinat ko lang siya hanggang dito. And yung taas, pati ceiling is white lang para very clean lang siyang tignan. And then, dito naman sa other side ng room is itong closet area nila. Before, dito nakalagay yung bed. So, dahil yung bed, nilagay ko na nga dun sa kabilang side na halos di na siya storbo. Ang luwag na nitong play area nila. Tapos, dito naman sa back side ng wall, dito na lang lahat ng storage hanggang tuktok para ma-maximize yung height nga ng ceiling. Tapos, ito yan. Ayan, madami naman. Puro pang batong damit. Tapos yan. And dito naman for ayan, mag-hello kayo sa aking videographer for today, ang aking kapatid. Hello. Cheston Uy. Follow niyo siya at Chestoff. Chestoff. At saka may YouTube channel siya, check niyo na lang, nasa baba nakalik. Yan. Merong may pagpa-vlog. Mabalik tayo sa cabinet. So, itong white, kinontinue ko siyang white hanggang dito. So, white din yan lahat sa taas. Tapos itong baba, grenade ko siya. Same color to ng door. Pero, ang pinagkaiba niya is chalkboard siya actually. So, pwedeng mag-drawing dito yung mga kids. Para at least yung wallpaper, hindi nila pakialaman. Yun yung sabi ko huwag yun ang guluhin yung wallpaper ko. Dito na lang kayo mag-drawing ng kahit ano. Kaya binigyan ko sila ng drawing and chalkboard area. And yung ginawa kong design, pinalagyan ko ng wood trim. Kasi gusto ko nga ng mga contrast, ng mga pattern. Tsaka itong wood na to, match naman siya doon sa wood frame ng bed area namin. So yung magkabilang dulo ng kwarto na to, merong mga wood elements. And dito naman sa kabilang side naman ng room na to. Ilalim to ng hagdan. From the other side, hagdan kasi yan paakyat. So nakasara to dati, may door lang. Naging stock room siya na sobra talagang kalat talaga ang tambak-tambak niya. Pero nung inayos namin, hindi ko na siya pinagawang stock room kasi I'm sure mga lalagay doon, ang tagal na naman nilang hindi makikita forever. So, pina-open ko na lang siya and ginawa ko na lang siya na tambayan ng kids. Parang pwede siyang pang nap area, reading nook, ganyan. And sobrang cute dito. Halika, ang cozy dito. Ayan, no? Parang ang sarap tumambay dito, di ba? Parang laki yan, no? Ha? Parang luwag. Malaki siya. Maluwag siya. Actually, pwede kang mag-ano dito. Kung hindi ka ganun katangkad, pwede tong bed area. Sa totoo lang. Kasya ba? Saka, oo, kasya ka dyan. Ayan. So, yun. Pwede siyang Maluwag siya. maluwag siya. Pwedeng dalawang adult or madaming area. kids. Oo. High ceiling yung kabilang side. Ayan, no? Tapos pinalagyan ko rin ng light para yun nga pwede sila magpasa dito, ganyan. So, yan. Cute lang tong area na to. Kasya. Diba? Kasya pala. Kasya yan. Kaya masarap dyan. And itong wall naman na to, pinalagyan ko pa rin ulit ng wallpaper para match yung left and right side ditong room. Tapos dito ko pinalagay yung picture ng mga kids. And sobrang cute nila. Yan, so siya rin ang kumuha niyan. Ito, ako lang kumuha niyan. Cellphone lang yan. Pero ang cute nila para at least represented sila dito sa room ng mga cute na photos nila. Sobrang na-happy talaga ako dito sa makeover na to dahil of course yung maka-enjoy nito, mga pamangkin ko. And gusto ko yung kinalabasan niya kasi kahit nag-experiment ako, naghalo-halo ako ng pattern, ng mga colors, wala, sobrang cute pa rin ng overall effect niya. And yun nga, kapag gagawa kayo ng mga kids room, sa mga anak nyo, sa mga pamangkin nyo,
huwag kayong matakot mag-experiment ng mga ganyan, pattern, mga colors, kung ano-ano. Kasi mga bata yan, may enjoy nila yan, hindi nyo kailangan maging very safe pagdating sa kids room. So yun ang tatandaan nyo. So that's it for this video. Kung nagustuhan nyo itong makeover na to, please like this video and subscribe to my channel for more makeovers katulad nito, DIY, mga design tips and advice. That's it for now. Bye! Yes. Anong reaction? Yan yun. Hoy! To! Ayoko. Pilit ka! Ayoko, hindi ako kaya. Mukha mo lang eh! Ayaw na kanina nanggugulo. Dali. Ayan yung tatay. Yan yung end. Wait,